Dadad tayo sa balita na ang SARS-CoV-2 daw ay nagmutate na at nagkaroon ng iba't ibang variants. Minsan nang hirap na maintindihan kung ano bang ibig sabihin ng mga ito. Kaya papasimplihin natin. Huwag muna nating tawaging alpha, delta or lambda kung ano man. Isipin na lang muna natin. Ano ba ang mas malala? Yung mas nakakamatay o mas nakakahawa? Applicable ito sa lahat ng klase ng nakakahawang sakit. Pero since COVID yung sikat ngayon, papag-usapan natin yung numbers ng SARS-CoV-2. Tingnan natin ang case fatality rate, madali lang naman ito maintindihan kasi ito yung average na bilang ng tao na mamamatay kapag nagkaroon sila ng COVID-19. Makikita natin sa DOH Philippine Bulletin Report about less than 2% yung case fatality rate. Ibig sabihin, kung may isang daang taong na-infect, on average, dalawa sa kanila ang mamamatay. Pag pinag-usapan naman natin kung gaano nakakahawa ang isang sakit, kailangan natin maintindihan ang reproduction number o r not. Okay, example. Kung ang r not ay 1, ang isang tao na may infection on average ay may ipapasa ang kanilang sakit sa isa pang individual. Tuloy-tuloy lang yung pagdami ng na infection Kung ang r not naman ay less than 1, mabagal yung pagdami ng tao nagkakasakit kasi nahihirapan silang makahawa sa ibang tao. Dadating yung panahon na yung huling tao na may infection ay hindi na makakahawa. Eradicated na yung disease. Pero kung ang r 0 ng isang nakakahawang sakit ay greater than 1, ibig sabihin kaya nitong kumalat sa maraming tao. Yung OG SARS-CoV-2 na unang nadiskubre sa Wuhan, China ay may estimated r 0 na 2. At ang case fatality rate niya is about 2%. Ang isang may sakit ay ipapasa yung kanilang impeksyon sa dalawa pang individual. After 7 rounds, we have about 250 people infected. 2% yung fatality rate, so limang tao yung mamatay. Ikumpara natin yung ibang hypothetical strains na twice as deadly. Uulitin lang natin yung R0 na 2, tapos 4% fatality rate, we still got 250 people infected and about 10 people will die. Ngayon, pag-isipan natin ang bagong virus strain na doble kung makahawa. So instead of R-naught na 2, gawin natin R-naught of 4. Ang isang may infection ay may papasa sa 4 na susceptible individual. So magiging 4, magiging 16, magiging 64. After 7 rounds, mayroon tayong 21,845 people infected. At kung 2% ang fatality rate, that's more than 400 people dying. This is on top of the unknown indirect deaths due to hospital overcrowding, wala ng mga beds kahit hindi naman COVID, tapos yung mga nawalan ng trabaho at sirang ekonomiya, tapos tumataas na yung mental health issues kasi lockdown pa rin tayo hanggang ngayon. Hindi natin malalaman talaga kung ano yung tunay na reproduction number ng OG SARS-CoV-2 at ang kanyang iba't ibang variants. Kaya lang natin silang i-estimate at ganito yung numbers na nakukuha natin. But without good government leadership, evidence-based policies, or proper implementations, we have graphs like this. Exponential growth. Okay, let's step back away for a bit from the maths and try to remember our humanity. Kapag nakakita tayo ng data, madali nating nalilimutan na hindi lang numbers itong mga ito, no? Mga tao sila na may mga pangalan, Malamang may pamilya sila na uuwian, yung iba nagtatrabaho, yung iba nag-aaral pa lang, hindi man natin sila kilala personal, pero tao sila. May sarili-sarili silang istorya, may sarili silang pangarap sa buhay, malamang may sarili-sarili silang pinagsisisihan. Hindi sana sila namatay kung hindi sila na -infection. Ngayon, wala na sila. Wala na silang pagkakatoon magmano sa kanilang mga magulang, wala nang chance sa halikan ng kanilang asawa, wala nang oportunidad makipaglaro sa kanilang mga anak, wala nang chance ang magpabuhat sa kanila yung kanilang magiging apo. So, yun. Anyway, uh, isipin nyo kung anong gusto nyo isipin tungkol sa impormasyon na to, no? Technically, hindi naman science yung ginawa ko. Nang hula lang talaga ako. Kumuhal na ako ng random numbers and then I just try to use maths. Hindi ganito yung tunay na epidemiologic study. Kasi hindi ganito asimple as yon I'm just trying to emphasize na mas malala ang variant na nakakahawa kumpara sa variant na mas nakakamatay.